Okay, hi guys, Dorothy here and welcome to my YouTube channel, Amethy. In case you learned from this video, please hit the like and share button. Remember, sharing is caring. And don't forget to hit the subscribe button and the notification bell so you will be notified with my upcoming videos. Okay, so ang isa-share ko sa inyo ngayon ay kung paano maglagay ng password o kung paano mag-lock ng inyong Microsoft Word document. Okay, so paano gagawin yon? Okay, let's say meron kayong document na katulad nito sa akin, meron na dito. Ito yung document na ginamit natin sa previous video ko. Okay. And isa-save natin siya ngayon. So, click nyo ngayon ang file. And pwede siyang save or save as. So, ako gagamitin ko is save as. And then, i-click mo kung saang folder mo siya isa-save. Then, lagyan mo siya ng file name. So, lagay ko dito lorem ipsum 1. And then, bago i-click ang save, pumunta ka muna ng tools. Sa tools, mayroong mga options. We have map, network drive, save options, general options, etc. So, ang kailangan natin is ang general options. So, ipindot lang siya. Then, lalabas, may dalawang option uli. Sa general option, we have ang password to open and password to modify. So, unahin natin ang password to open. Ito ay ginagamit kung gusto mo na ikaw lang ang makakakita ng document mo. Okay, so lagyan natin siya ng password. And then hit okay. Then, may magpa-pop up dyan for confirmation lang. So, re-enter mo lang ang iyong password. And then, click okay again. And then, click na ang save. Okay? I-close muna natin to. Then, pumunta tayo ngayon sa folder natin. Okay. Okay, punta tayo ngayon sa folder. Lorem ipsum 1. Check natin. Hindi ko siya nabuksan. Nanghingi muna siya ng password. So, enter natin ngayon ang ating password na ginamit kanina. Then, click OK. Then, presto, lumabas na ang inyong document. Again, gagamitin to kung gusto mo, ikaw lang ang makakabasa na o makakakita ng document mo. Okay, next. May isa pang reason ng paglalagay din ng password. Okay? Lagyan uli natin siya. Click natin ang file. Then, click ang save as. Then, ang folder kung saan nyo gustong i-save. Pero this time, lagyan nyo ng file name. This time, gagamitin ko ay lorem ipsum 2. Again, bago i-hit ang save, click nyo yung tools. Then, go to the general options. Sa general option, hindi na yung password to open ang i-click natin, kundi yung password to modify. Meaning, pwedeng makita to ng ibang tao, pero click natin ng read only, pero hindi nila ma-edit. Okay? So, try natin. Lagyan natin ngayon ng password to modify. Okay? Then, click. Click OK. Then, lalabas uli ang confirmation. So, re-enter lang ang ating password. Then, hit OK. And then, click nyo na ngayon ang save. Okay. Tingnan natin kung ano mangyayari. Close natin muna siya. Then, open ang lorem ipsum 2. Okay. So, buksan natin ngayon. We have ang lorem ipsum 2. And then, may lalabas na confirmation, nanghihingi ng password. Pero, syempre, hindi mo ibibigay ang password, hindi nila alam ang password mo, no choice sila kundi i-click lang ang read only. Okay? So, lalabas na dyan yung document, pero hindi nila pwede siyang ma-edit. Okay? Kahit saan mo siya ilagay, hindi siya pwedeng ma-edit. Okay? So, that's it. So, sana meron kayong natutunan sa video na ito. Again, ginagamit ang password para maiwasan natin yung mga taong tinatawag natin na credit grabbers. Or, ginagamitan natin ang password ang ating document para hindi makita rin ng ibang tao yung document na ginawa natin. So, again, that's it. Thank you for watching and see you on my next video. Ciao!